Hello mga bay, naami diri karon sa Salwa sa amahan sa among nga babay nangasay mi diri bay. Kay Martis diri man ang kaon. Oh. Dira ang chip cook diri o chip cook oh. Oh nagluto na goan sweet balls na ang gitawag diri gemat. Dara shout out sa atong chip cook. Oh dara. Sweet balls na gitawag diri gemat. Mga on ta bay. Di ay buwad lay, bay last ko na gid ni. Last bunot na ning bulara bay. Oh. Dilis. Tapos natay organic diri nga itlog. Natag silingan. Kasi yung kapitbahay namin, may manok ba? Itlog. Mauna na akong kumain sa kanila. Kasi pag matapos kumain yung mga amo, ako na rin magligpit. Tapos tinala ng puti, nakatago yan eh. Masarap oh. Dilis. Wala si Luis naka-program eh. Tapos yung isa. Kaon na ba? Ito? Hindi, yan sa baba. Sa lalaki yan, papatungan ko lang ng puti yung plato. Yan ang gamitin sa nasa. Unsa man sa gimat? Kayo na mag-deliver doon, kukuha na ako ng pangkain. Nagsusal lang ako na. Sa lalaki ko ba eh? Uy, si Baba Lasid, ningon daw siya na. Ha, tanang matamis sa taas ha, kami wala. Wala mong yapon mo. Magpalit sa'yo. Naa sa taas. Ikaw, Hindi ba yung yapon na? ikaw bang ano ha? Ano sa lang silver? Uy, Eid Mubarak na. Yung iba, ang dami ng pinupost. Totoo ba yung mga ideya nila? Parang mga sahod nila yun, oy. Ha? Sabog yun. Ay, April Fools yun. April eh. Taon-taon na yung pinupus. April Fools yun. Niluloko tayo. Nagtaon-taon na yung pinupus. Ano ka ba kayo? Grabe naman laging hadiya. Walang ganun. Uy, si ate, si ate. Walang ganun, call. Si ate, ato mo kaya yan, yung mga diyan niya? Mm. Una, uy, si ate Kaula, si Madam Kaula. Madam Kaula kasi hindi yan kuripot. Ako nga, Hindi yan kuripot kasi Madam Kaula. Tian, sana naman. Uy, Padangig dyan, Tian. Laki na. Laki mo. Sumunod lang kami ulo mo. Tapos sumunod 18. Sana all. Totoo ba yan? Oo, Mga diyan nyo? Nung may pumunta siguro doon, Kakaingit naman kami. Sus, 5-5 lang. Uy, grabe ang pagod. wala pa nga. Lima-lima lang, wala pa nga eh. Grabe ang pagod. Maganolos ng sauce ni Torres. oo. Tapos 5-5. Kani, plato ba? Oh, plato puti na din. Okay lang. At least meron. Pwede na yun. Dito. Kain. Sana all na lang sa maraming hadiah dyan. Shout out. Kami ani takasan magid mi sa mong tatay. Samot. Di mo biyahe na mo niyang gabi. Ayun na, yung sa palagasa. Di ang sawda na mo. Hatag na siya like before. One siya nilarga. Wala si Sarah. One sahod na ko. Sa'yo kain sahod. Dugay-dugay na. Kuan, nagakos-gakos. Di, pag umalis si tatay, lokohin ko tay. Tay, Eid Mubarak tay. Ano, di ba di siya? Takasan mo pa yung Eid Mubarak tay ha? Ba't di siya sumama? Ay, alam mo naman yun. Paano yun? Sahod natin. Naalis. Saray, nahanap ka kanina eh. Nagtalo sila. Ba't ka daw pinapunta ng maaga? Bakit? Namili siya kasi. Ako yun. Namili siya. Ngayon sabi niya, Mire, tawagin mo Sarah. Alam naman niya. Ano? Ambot. Alam naman niya kalukuhan na eh. Sila nga nag-usap nga sila eh na kumbin ako ng ganyan. Nagyayaw siya. Bakit pinapunta ka na daw? Nabi naman ni nanay, kailangan siya doon kasi magpatayo siya. Tapos, hindi naman binili lahat ng lista natin Sarah. Hindi binili, reklamo pa siya kay nanay. Bakit daw nagpabili na naman ng mga baharat? Bakit? Araw-araw naman yung baharat. Hindi maubos ng Ramadan. Doon siya nagreklamo. Sa akin siya magreklamo kasi akong nagluto. Kung sabihan niya para masabi ko rin ang gustong sabihin.
Marso. Hindi niya masabi sa'yo kung bangayan mo. Yan masabi kayo. Sabi yan eh. Double ang barat pag Ramadan. Bakit? Kung ang lugoki. Hindi bumiling mushroom. Anong ima-mushroom sa ano? Sa pizza sa Bernis. Walang mushroom. Pakulit, nasuti. Na nila ugma ako ino sa nanay nga daghag wa palit na. Gusto mo magbalik-balik mo anang merkado, sige. Ay, grabe. Grabe, dako lang lubot. Igwad na kay lubot dong, tambok na kay kadong kiniagi man din. Labay may basura ba? Dalaw-dalaw. Atong bago pa naabot, baling way lubot karon igwara na nanambok namang lubot. Saray, ang lubot ang gipansin. Tita naman lubot yo. Buang kasar. Tumaba na sa nasa. Ay, okay. Mabuti na mas ka. Ilan mo labot? Nangaon ta ninyo mga bay, go to mag-una na kung kaon nila. Unya na lang ang banlaw sa kaon. Kaon pag utro? Wala, gabi na yan. Kung papula ko ninyo, magasit man siya. Pabro na gamay, kaya fruit bad. Namay, diba sa baka tulog eh? Pabro na gamay. Ang crispy ah. Kami lang doon mga. Ang magpagahian na ang sus, manggod kay kuan man na. Naglapit. Mo yung paggahi sa gawas. Nga ang sulod. Pag Ramadan ba, Martes dito ang kainan sa ano? Sa tatay ng amo namin babae. Pag Bernis naman sa bahay. Kailangan ako may service. Pero pag hindi na Ramadan, tuwing Bernis, nandito kami. For 1 year, nandito kami Bernis. Hindi, 11 months lang. Kasi 1 month ang Ramadan eh. Yung itlog to sa biryani kahapon. Ang biryani ko dili mga tatay na. Mambiryani lang mo usa ka takos. Lumay lang. Ano, di ganahan si Kuan? Agop? Ano ba niya? Tao, bigyan naman. Kanyang poker. Mga Pilipino naman lagay na yung mga agawon. Hindi naman mga unog na yung mga baharat. Mao man untay na andan. Pero si nanay may gani na ron, nagbawas na siya baharat sa una lagi. Grabe. Grabe dito no? Grabe makabaharat siya. Biri, way baharat. Bubuan pag tagtulo ko tsara. Hindi, reklamo ko way baharat. Dito nagbawas na. Ano, nagbawas na karon. Mas balaginan mo yung mga butang. Ano, walang tao? Tahimik? Ano si Priya, naghuhugas. At ay plus problema. Hindi binili lahat, Sarah. Ang dami hindi binili. Binalik sa ilisahan. Hindi binalik. Wala tayong copy. Nagsumbong kay nanay. Eh, bakit kailangan mo ito? Kaya bukas sabihin kay nanay, kaya wala naman siya. Kasalanan mo babae. Lalaki yan eh. Ako lang sir. Oh, babae yan? Sarah, hindi nga tayo, Lalaki ko ba? Sarah, hindi nga tayo binili ng kape. Mga babae na mga tira. Tsaka yung tea niya, hindi siya bumili. Paano na nag-level? Nagdebe, bumili powder. May powder na nga yun. Kaya nga. Mali. Wala tayong binili ng kape. Wala tayong pakonsuelo eh. Wala tayong kape. Tagal-tagal na ng kape. Magdala ka naman isa. Kaya mo pa, mag-list ako. Grabe. Mag-isang buwan yung kape namin. Naglisa kami kanina. Hindi talaga binili eh. Iatay. Hindi ba ako? Hindi ba ako dahil ulit ng ulit? Ano? Pero lahat ng gulay bigyan. Hindi rin lahat. Oo. May bigyan. Kailangan. Baka sa ulit is yan.
Eh, yung pipino nga, sabi natin, 1 box lang. Sarah, Yung isang malaki doon na laging binibigay sa'yo, Lola. May isa doon sa'yo. ano yon? Ang cook. Cook? Yung pipino nga, Sarah, ang lista natin, 1 box lang. Eh, 2 ang binili. Yun ang hindi buong. Uy, cucumber? Okay yan. Kasi magawa ka ng design. Bueng, naglista kami ni Scapi, wag yun, ipalitris. Hello, gipon. Lagot ka ayo. Wag yun ko nagtingog ganina, naghakot ko siya. Parang yung listahan. Alam mo, Sarah, naghakot ko no, titingnan ko kasi yung mga binamili niya, hindi talaga ako kibo. Kasi nahanap kong kape, wala. Ano ba yan? Yung listahan kasi namin ng mahaba ng paper. Puno-puno? Mahaba. 2 layer yan. Pagkabigay ko, Pinili niya yung mga daw nila ng nila? hawak ka, hindi. Oh. Hawak ko kanina yung hawak ko kanina listahan. Tapos, hinarang na niya ako, sabi niya, 2 item lang bilhin ko. Pere. Sabi ko, sige, kay nanay ko ito ibigay. Nay, pakibigay nga kay tatay, nandyan silang 2. Nay, ito, pakibigay. Oh, hawak na kasi ibibigay ko kay nanay. Nung iabot ko kay nanay, inagaw niya. Sabi mo, gusto mo makita ang lista. Last na na Bene, sabi ko. Hindi na ako. Last na na Biyernes. Wala daw ni Sarah. Yung piri nga, 2 ra ka buok, ginoo ko. 2 lang? Oh, yung hugasan, 3 bahay. Paano yun? Bahay katik. Sisihin niya sa akin, kasama yung marami. Piri, 2 ra ka buok, Sarah. Paano magkasya yung Biyernes ka damang hugasan? Bibili na naman tayo sa Sabado. Ano kaya yun? Gamit na lang bagul eh. Hindi mo. Uy, sabon. Kung sila din pa sila kasama. Uy, sabon. Hindi natin nilitin yan sa ano natin. Wala man lagi na. Kailangan na itong kamay dyan. Di ba ako nagtubig yan? Tubig yung mga pusa niya. Butay ko nila, butay ka may asukal para medyo tamis. Masarap yung kape rin. Kami, no? Tapos mo yan sa'yo? Kulang Ganito ba? kalaki yun ah. Kulang ba nga ka? Malaki pa yun. Ano ba? Gumawa ko kagabi. Ako na usa. Nagulang? Mas malaki pa dito. Wala lang sayang na harina. Pagkatapos ng Ramadan, wala nang tinapay ito. Wala na. Magbasa ka pa rin, Sarah. Tinapay lang natin. Hindi tayo bibili kay Ellen. Hindi, bumili ka pa rin. Oh, ano ba? Si baba kayo. Mahal? Wala nang tao doon. Sabi ng nanay niya, yung nanay nagkain na, sabi ng nanay niya, Hindi pa. Priya, Kaya mo na si Priya. saan baba kakain? Hindi pa nainit siya, no? Ba't hindi siya Ano nagkaison? Ay. Sabi ko doon na magsabi. Initin pa ba yan? Ah, oo. Bakit hindi? Hindi, hindi. Balik. Hindi daw, wala daw, hindi naman sila Tay, asukal ba? Kaya nga, why you didn't take there and eat in the kitchen? Hindi naman mo sa kanan. Priya. Priya, come. Priya, come eat now. Pwede naman po. Mamaya, wait na lang po kayo. Yala. Hindi. Inaantay ko lang yan sa kakwakya. Saan sila? Hindi na magtawag, magharap na naman sila tipa doon. Wala na namang tao rito. Lakaw, nagdilo. Wala dito yung tao. No. Ha? Yala, Priya, eat. Hindi man na na ng bulad. Wala man yung bulad sa ilang Ano nasa. mong gibulad sa ilahang lugar? Hindi siya kumain. Ayaw niya. Tinira namin sa kanya, hindi niya kanain. Why? You don't want to eat dry fish? You Wala. don't want it? Sana all magandang higaw. Parehas kayo. Ang dami niyang time. Uy, sana all ako gano'n, no? Black liner. Oh, ito, ito. No. What? You forgot, I tell you, come down before 5, we throw the garbage. Very heavy. What do you do up? Ironing. Always ayun. Hindi pa nga niya nakakapos mga present. Ang dami na, ang tagal na nun. Hindi pa ako nag-plancha, kakantay ko sa taga Manilo. Walang Bakit ang tagal na ng planchahin? Hindi pa matapos-tapos.
Makumot yun, bago. There's rice. Saan yung kanin, te? Andyan mo, may dala ko. Ay, yan, oh. Hindi yan, tuyo yan. Ay, ito, oh. Susah, wa kay mata dia Priya, buta ka. Naraman sa imong tubangan ng kanon. That one rice I bring from the house. Satu lahat yan. Ininit mo yung ano? Red? Yes. Init na ka, magpapak lang ko ato. Wala pa. Sama be, inumin mo nga yung ano be? Ano ba? Yung ano? Ay, halo na lang sa... Lagyan mo kunti ang sukal. Lagyan mo ba? Hindi pa, hindi na kailangan. Masarap na eh. Malagyan mo kunti ang sukal be kasi maano. Ay, ketchup na lang. Huwag ang ketchup siguro. Para saan? Ah, pwede ketchup. Ano yan, apritada? Ketchup na lang, ketchup. Ketchup na lang. Wala lang Yes. ketchup yun. Tamis-tamis naman ang ketchup eh. Ito na lang o ito na lang? Zero. Masami. Aray ko. Ha? Tingin seryoso eh. Natulala. Ang tagal na hindi nga nakapagsalita eh. Zero. Zero, bilagay sa apritada. Seryoso ka po, joke. Hoy. Grabe, mahulog din yun. Ito mo na. Yes? Okay. Si Babaod pala pag nagtimpla kayo ha. Yung chai. Ganun. Alam mo Uy, ba? kamu lay timpla, kami lay deliver, kami kabaw, anak, yang ti. Ito na ano yan. Oo, ganyan mo lang siya. Lug-lug lang naman. Yung brown-brown na konti. Aw ka nang tibag sa sadena ya, ha? Oo. Yeah, sit down there. Parang nag-brown lang siya. Ini semua lagi. No, Kuya, taan niyo kuya. display ulit. Kuya, taan niyo. Wait, pastor, kay Madam Chika will call you now. Grabe. Rhea, yala. Eh, sinabihan ko nga si nanay eh. Kasi sabi nanay, pakainin ko daw yan pag dumating dito. Oh. Sabi ko, nung nakaraan na, hindi yan nakakain talaga kasi pagkatapos kumain ni, mo, binalay mo, kaagad yan, na, aalis na sila. O sinabi ko kay nanay. Ay, Ilagay mo ito sa mo. lagyan mo muna ng green sugar, ubusin mo yan. Tapos, yung Lipton, huwag mo ibabal maigi. Tama lang siya para nag-brown na. Tanggalin mo siya. Okay. Ayaw na kasi nakababat eh. Kaya taga may, Lisbel, sa kay what is? Asa man yung ano? Hindi pala asa na, paas. Okay, sa kanya. Thank you. Ah, dara. Ano ko niya? Sige bro. Asa na, patilawa ta sa inyong lima. Saan na yun? Eat. Kanila mo sa kumaw. Tirada. Kaya, ikaw bulag ba kay? Kuan man ko ikaw, ma'am? Nanay, tamis. Prepot. Table. Eat good. Inuun ko. Kalma. Kalma. Oh, eat slowly, slowly. Don't make tension. Oh, yes. Uy, hilaw pa ang sulod ay. Sirus o? Baby, kalma. Hilaw pa ang sulod. Hilaw. Ikaw na na. At terus, papulaharan mo na siya gamay. Grabe man, hilaw pa. Kana na siya kay ibabaw gani. Ang sausaw, mana deliver eh. Oh, mga laki. Hala pagkataasan na ba din itong salida. Thank you so much everyone. Wakabantay pati mataasa. Salamat mga bay. Thank you, thank you.